什么来搞我？还有人呢，搞那个靴的呀。这个前面那个威尼斯啊。这前面那个威尼斯啊。Yes. 还真是威尼斯。你跟美还是亚挺好的。哎，那干嘛？是真的，过来回带进来的。啊？你要的，这个还有吗？ Sabi ko sa'yo, dito tayo bababa yun. See, I told you. May sinasakay rin dito. 反正我看不见，因为镜面反射，我只能看到我这边的线，我看到无瑞了。我只能看 O yan na, baba na. Tapos, 我只能看到。 tapos yung doon naman, sasakay dyan, ibababa doon. Ha? Doon tayo ba sa lalim? Gusto mo dito? Doon mo kuya, ano ba siya? O, bababa yun. Dito, bababa. Yan bababa. Hindi ako bababa ka. Tapos, depende kung bababa ka.那你有关了吗？ Pwede din. 你关了灯吗？工作人员关了。起来，你是我。你拿那个拿那个。应该是给那个技术往后去。如果有人下的话，这里排的就难整，排的就。旅行的还蛮难。 Init siya, no? 有可能是读水这一 Hindi kaya 期 ng ano niya. Aircon. 要读水这一批的水。Close. Ini sapi.